Alright mga paps, so hanggang dito na lang muna yung video natin. Medyo mahaba na, so may kulang pa sa neck, lalo na dito sa headpiece natin. Ayan. Sa ngayon hindi pa ako sure kung i-oil finish ko or i-clear coat, but I don't know, we'll see. Kasi yung clear coat medyo medyo matagal ang curing period niya. So baka matagalan ako sa pag demo. So yun na lang muna, hanggang dito na lang muna yung video natin kasi medyo mahaba na. So kita-kits na lang sa next part, next video. Alright, salamat mga paps. Salamat sa subaybay, sa pagsuporta sa munti kong channel. Sa mga nag-subscribe, salamat. At saka kung hindi ka pa naka-subscribe, kung gusto mong subaybayan yung channel ko at suportahan, maraming salamat kung mag-subscribe ka. Alright, so kita-kits mga paps. Babus! Woo!